Mapagpalang araw po sa ating lahat mga kalakbay. Ako nga po pala si Abraham. Gusto ko lamang pong ibahagi ang pinakanakakasindak at malungkot na kwento ng buhay ko. Sa pamamagitan nitong liham na ito ko na lamang mailalabas ang aking mga saloobin, gawa ng aking mga karanasan na pilit kong itinatago buong buhay ko. Bata pa lamang ho ako noon. 3 lamang kaming nakatira sa munti naming bahay sa liblib na probinsya. Medyo tago ang aming bahay at may kalayuan sa mismong bayan. May inaalagaan kasi kami mga halaman at gulay. Mayroon din kaming sakahan ng palay, kaya naman doon na lamang ang aming bahay malapit sa aming sakahan. Ako, si Inay Solde at si Lolo Gabo lamang ang magkakasama rito. Ang tatay ay hindi ko na nakita mula noong bata pa lamang ako. Hindi ko alam kung patay na ba ito o iniwan lamang kami ni Inay. Hindi rin naman ako sinasagot ni Inay Solde kapag tinatanong ko siya. Bata pa rin naman ako noon at siguro ay nasanay na rin ako kaya naman hindi ko na rin ito masyadong iniisip pa. Pero masaya naman po kaming 3 sa bahay. Mahilig magtanim ng mga gulay at prutas ang Lolo Gabo na siya namang ibinebenta ni Inay Solde sa palengke. Mabait ang Inay. Kaya naman kahit na lumaki akong walang tatay ay hindi naman ito masyadong nakaapekto. Dahil hindi rin naman nagkukulang ang aking Inay Solde at Lolo Gabo. Masaya akong natutulungan ko ang lolo ko sa pagtatanim at minsan naman ay ang aking inay sa pagtitinda. Isang araw noon ay nagtatawanan kami ni Lolo Gabo. Habang nagdidilig kami ng mga pananim naming kamatis at talong ay may biglang sumigaw papunta sa aming bahay at hinahanap ang aking Lolo Gabo. Napag-alaman kong si Uncle Perding ito, isa sa mga matalik na kaibigan ng aking lolo. Agad nitong ibinalita ang chismis na kumakalat sa aming bayan. Umaatake na naman daw ang mga aswang. Ang buntis raw na kapitbahay ni Uncle Perding ay natagpuan na lamang na patay na at wala na ang dinadala nitong bata. Halos mabaliw na raw ang asawa nito at naglilibot sa bayan tapos handang itakin ang kahit na sino na makita nito habang sinisisi ang pagkamatay ng kanyang misis. Siguro ay nawala na ito sa ulirat dahil sa nangyari sa kanila. Agad na kumirot ang aking puso noong narinig ko po iyon. Sobra akong naawa sa isang simpleng tao na wala namang ginawang masama, ngunit nawala ng asawa at anak. Tahimik na nakinig lamang si Lolo Gabo habang idinidetalya ni Uncle Perding ang kwento sa kanya. Naalala ko noong kapanahunan natin at bata pa tayo. Sa tingin mo ay kaya pa natin silang tulungan, gayong tayo ay matanda na. Tingin mo ba ay kailangan tayo ng ating baryo ngayon? Tanong ni Uncle Perding kay Lolo. Tahimik na ngumiti at umiling lamang ang lolo ko. Nag-usap pa sila ngunit hindi na ako nakinig pa. Ipinagpatuloy ko na lamang ang pagdidilig sa aming mga pananim. Matapos nila mag-usap ay umupo na kami ng aming lolo at nagmerienda. Ikinuwento niya sa akin ang kanilang mga napag-usapan at ang kanyang kabataan. Nalaman ko na pinag-usapan pala nilang dalawa kung tutulong pa ba sila sa baryo ukol sa aswang. Kung may aswang nga napakalat-kalat sa baryo. Sabi pa ni Lolo ang mga kalakbay. Noong bata raw kasi siya ay 2 sila ni Uncle Perding ang humuhuli at pumapatay sa mga aswang sa kanilang baryo. Nagagawa nila ito sa pamamagitan ng agimat ng aking Lolo Perding na minana niya pa sa kanyang kanununuan. Sabi ng lolo ay tinutulungan sila ng agimat upang hindi sila masaktan ng aswang. Kaya naman madali nila itong nagagapi. Kaya naman pala matalik na magkaibigan sila Lolo Gabo at Uncle Perding dahil magkasama rin sila dati sa mga ganitong gawain. Kahit sa murang edad ko noon ay naniniwala ako sa ikinuwento ng aking lolo. Alam ko kasi na kahit kailan ay hindi ito magsisinungaling sa akin. Sinabi rin ng lolo na baka hindi niya na magampanan ang ganong tungkulin gaya noong binata pa siya. Dahil mahina na raw siya ngayon at ang kanyang katawan. Malungkot man ang lolo dahil hindi siya makatulong, ay iyon daw ang nararapat dahil mas delikado kung mapunta ang agimat sa kamay ng mga aswang. Kinagabihan mga kalakbay ay muli kaming nag-usap-usap sa hapag ng kainan. Ikinuwento ni Inay ang mga naganap sa palengke. Sinabi niya na ang ilan sa kanyang mga kasama na nagtitinda ay malungkot dahil nawalan sila ng baboy at kambing. Hindi ko alam kung aswang din ang gumawa nun o mayroon lamang magnanakaw.
Sinabi ni inay na dapat na mas mag-ingat kami dahil baka pati kami ay mabiktima. Nagkatinginan at nagkangitian na lamang kami ni Lolo Gabo dahil kami lang naman dalawa ang nakakaalam na mayroong agimat si Lolo Gabo. Kaya naman protektado kami sa aming pamamahay. Sinabi na lamang ni Lolo Gabo kay inay na huwag itong masyadong mag-alala at magiging ligtas naman daw kami hanggat humihinga pa siya. Kinabukasan ay maagang umalis ang inay Solde. Gaya ng dating gawi ay naiwan lamang kami ni Lolo sa bahay. Napagpasya namin tumambay na lamang sa harding maghapon. Kung ano-ano na ang aming napagkwentuhan, pati ang mga karanasan dati ni Lolo ay ipinakwento ko na rin dahil sabik ako na malaman ito. Maraming naikwento ang aking lolo at sobra akong natuwa. Para akong nakikinig sa radyo at ang utak ko naman ay nanonood ng palabas sa telebisyon na aksyon ng ganap. Mas tumaas ang aking pagtingin sa aking lolo dahil sa kanyang mga karanasan. Hindi mo akalaing ang ngayong matanda na at wala nang inaasikaso kundi ang paghahardin kasama ang kanyang apo ay dati palang tumutulong sa kanilang baryo laban sa mga aswang. Sabi ng lolo ko ay tumigil lamang sila noong nabuntis na ang yumaong lola Polly ko. Mas ginusto raw na lumagay sa tahimik noon ng aking lolo at mag-focus na sa kanyang pamilya, lalo na at nabuntis ang lola. Namatay si Lola Polly sa panganganak, ngunit nabuhay naman ang aking mama Solde. Kaya naman nag-focus na lamang rin ang lolo sa pag-aalaga at pagpapalaki kay inay hanggang sa umabot siya sa ganitong edad na siya ay matanda na. Hindi namin namalaya na gabi na pala dahil sa dami ng aming pinagkwentuhan. Nagtaka kami dahil 10 oras na ng gabi ay wala pa rin ang inay. Pero naghintay pa kami ng ilang oras at nung hindi na namin kinaya, kaya dinaanan na namin ang mga posibleng dinaanan ng inay at baka sakaling makita o makasalubong namin siya. Nakarating na kami sa palengke pero wala pa rin si inay. Nagsimula na rin kami magbahay-bahay kahit pa na gabi na. Tinanong lang namin ang dalawa sa kanyang kasamaan sa palengke. Sinabi nila na maaga raw umalis si inay Solde. Matindi na ang pagtataka namin ni Lolo. Baka sa lungkot sa aming mga mukha noong kami ay umuwi. Wala man lamang kaming magawa dahil gabi na. Iintay na lang namin ang kinabukasan upang hanapin ulit ang inay o kaya naman ay pumunta sa bayan para ipagsabi sa pulis na nawawala ang inay. Tahimik ang gabi ngunit batid ko na napakaingay ng isip namin ng lolo kung saan na napunta ang inay. Kinabukasan ay maaga kaming umalis ng bahay upang hanapin ang inay. Kung saan kami napadpad, ngunit hindi talaga namin ito mahanap. Nagpunta na rin kami sa mga pulis, ngunit ang sinabi lang ng mga ito ay baka naman nakipagtana na ang inay kay itay at pasikreto sila nagkita. Sabi nila ay gagawin na lamang nila ang makakaya nila upang tulungan kami. Ngunit alam ko naman na hindi talaga nila ito gagawin. Kaya namang galit at sakit ang aming nararamdaman. Hindi na namin alam kung saan pa magpupunta o hihingi ng tulong. Hindi ko kayang mawala ang inay. Siya at si lolo na lamang ang meron ako sa buhay. Sila ang kumukumpleto sa akin. Noong pabalik na kami ng baryo ng aking lolo, ay nakasalubong namin ang asawa ni Uncle Perding. Umiiyak ito at halos mabaliw na kakahikbi. Sinubukan siyang patahanin ng lolo at tinanong kung ano ang nangyari. Pero tanging iyak at mga salitang hindi namin maintindihan ang nabibigkas nito dahil sa paghikbi. Kaya napagpasya namin ni lolo na pumunta na lamang sa bahay nila Uncle Perding upang kausapin ito. Baka kasi may ginawa itong mali sa kanyang asawa o kaya naman sila ay nag-away kaya naman nasaktan ang misis nito. Pagdating namin sa bahay nila Uncle Perding ay marami ang nag-uusap na tao sa labas at tila sinisilip ang bahay nito ngunit may mga natatakot pumasok. Dire-diretso lang naman kami ng lolo hanggang sa makita namin si Uncle Perding. Nanlamig ang aking buong katawan. Agad naman na tinakpan ng aking lolo ang aking mga mata. Hindi basta-basta tinanggap ng aking musmus na kaisipan ang aking nakita. Ngunit ng mga oras na iyon ay isa lamang ang alam ko. Nakakagimbal. Nakakagimbal ang aking nakita. Dahil nakalabas ang mata at dila ni Uncle Perding. Baka sa mukha nito ang paghihirap bago ito binawian ng buhay. Nakabukas ang tiyan nito at parang kinalkal ang kanyang mga laman. Grabe ang takot ko noon at ako ay naihis sa sarili kong salawal. Dahil ngayon pa lamang ako nakakita ng ganong klaseng eksena.
Nagpatawag ng mga pulis ang kamag-anak ni Uncle Perding. Ang kwento ng asawa nito ay mula kahapon daw ay nasa kabilang baryo siya upang alagaan ang kanyang mga magulang. Kaya naman naiwang mag-isa si Uncle Perding sa kanila. Wala rin kasi silang mga anak dahil baog si Uncle Perding. Kakauwi lang din daw noon ang asawa ni Uncle Perding noong makita niya na lamang na gano'n ang sitwasyon ng kanyang asawa. Alam na agad ng Lolo Gabo na aswang ang may gawa nito. Pero nagtaka siya kung bakit nakapasok ang aswang sa bahay nila Uncle Perding, gayong may mga pangontra din ito sa aswang. Ang sabi naman ng asawa nito ay matagal niya na raw inalis at pinagtatatapon ang mga pangontra sa aswang ni Uncle Perding. Hindi naman daw kasi ito naniniwala sa aswang at tingin niya ay kalat lamang ito sa bahay. Halos 3 oras din akong hindi nagsasalita. Para bang may nakabara sa aking bibig at nakatusok sa aking puso. Naging malapit din kasi sa akin si Uncle Perding dahil madalas itong dumalaw dati sa bahay upang kamustahin ang lolo. Pero nung mga oras na iyon ay nag-alala ako para sa aking Lolo Gabo. Marahil ay sunod-sunod na ang kanyang dinadala. Napakabigat na nga at nawawala at hindi mahanap ang kanyang anak, tapos ay nagkataon pa na nawala naman ng buhay ang kanyang pinakamatalik na kaibigan. Siguro ay labis-labis na ang dinadala ni Lolo Gabo. Gusto ko nang pagaanin ng kanyang pakiramdam noong mga oras na iyon, ngunit hindi ko rin alam kung paano ito gagawin. Pagka-uwi namin sa bahay ay gabi na. Hindi na nagawa pang makipag-usap ng aking lolo, kaya naman dumiretso na rin ako sa higaan para magpahinga. Naiyak na lamang ako dahil sa dami ng mga nangyayari. Hindi ko alam kung ano ang masamang ginawa namin ng pamilya ko para harapin ito. Pati na rin ang mga nabibiktima ng aswang. Napaisip tuloy ako kung nasaan na ang mga aswang. Sila kaya ang may sala kung bakit nawawala ang inay. Pero kung sila nga, ay bakit hindi naman namin nakita miski ang katawan nito? Buong gabi lamang ako nag-isip ng nag-isip hanggang sa nakatulog na ako. Tutugisin natin ang mga aswang at hahanapin natin ang iyong inay Solde. Ayan ang bungad sa akin ni Lolo Gabo kinabukasan. Napatulala ako sa kanyang sinabi habang pinuproseso ito ng aking munting utak. Isa lamang akong bata at si Lolo naman ay matanda na. Hindi ko alam kung magagawa namin na tugisin ang mga malalakas na aswang. Sinabi ni Lolo Gabo na marahil ay kinuha ng mga aswang ang inay Solde at sila rin ang pumatay kay Uncle Perding. Dahil sa sinabi na iyon ni Lolo ay sumiklab ang galit sa aking puso. Tama si Lolo Gabo. Kailangan naming mahanap ang mga aswang para maipagiganti si Uncle Perding at makuha na rin si inay. Marahil ay binabawian nila si Lolo Gabo dahil tagatugis ito ng aswang noong bata pa siya. Alam ko na mahihirapan kami ng lolo sa aming gagawin. Pero malinis ang aming mithiin. Hindi lang para kay Uncle Perding at sa iba pang namatay, kundi pati na rin sa mga pwede pang mabiktima ng mga aswang. Hindi magiging hadlang ang aming edad ng lolo para makamit namin ang aming nais. Kaya naman sumang-ayon ako sa kagustuhan ni Lolo. Hindi ko alam kung magiging matagumpay kami, ngunit ang mahalaga ay aming susubukan sa abot ng aming makakaya. Ang mahalaga ay gagawin namin ito para sa aming mga mahal sa buhay. Pagtapos ng pag-uusap namin ni Lolo ay agad niya na akong ginaya sa kanyang kwarto upang ipakita ang kanyang nakatagong agimat. Ang sabi niya ay ito ang aming magiging proteksyon laban sa mga aswang. Kapag daw kasi itinali ang agimat sa kutsilyo na isasaksak sa aswang, ay agad na mamamatay ito. Ang sabi ni Lolo ay may basbas pa ng mga sinaunang babay lang ang agimat na iyong kaya namang ganun ito kalakas. Nabuhayan ako ng loob dahil kahit papano ay may panlabang pa rin kami sa mga aswang. Ang plano namin ni Lolo ay mag-imbestiga muna batay sa mga huling biktima. Napag-alaman namin na iisang baryo lamang ang may mga pag-atake. Sa baryo kung saan nagtitinda si inay at kung saan din nakatira si Uncle Perding. Nagtaka kami ni Lolo kung bakit sa baryo lamang na iyon may mga pagpatay. Maaaring malapit lang din sa baryo ang mga aswang. Kaya nag-imbestiga pa kami ni Lolo Gabo. Ang sabi ng Lolo ay madalas daw na nasa gitna ng kakahuyan nakatira ang mga aswang. Yung tipong malayo sa mga tao at hindi sila makikita. Para silang isang baryo na nagsasama-sama sa pamumuhay. Sa umaga ang akala mo ay isang simpleng baryo lang. Ngunit hindi mo alam na baryo na pala ito ng mga aswang. Ang sabi ng Lolo ay mainam na hanapin namin ang baryo na iyon at sunugin na lamang.
Kapag natupok na ng apoy ang buong baryo ng mga aswang, ay mas malaki ang tsansa na maubos sila. Mas mahirapan kasi kami kung iisa-isahin namin sila, gayong hindi namin alam kung ilan ang kanilang eksaktong bilang batay sa mga naganap na pag-atake ng mga aswang. Araw-gabi kami nag-iimbestiga ni Lolo Gabo. Halos sa kakahuyan na rin kami tumira, kakalakbay at kakahanap ng pinagtitirhan ng mga aswang. Hanggang isang gabi noon ay nakatulog kami ni Lolo Gabo sa isang malaking puno sa kakahuyan. Nagising ako sa kaluskos noong madaling araw nang may makita akong taong duguan na tumatakbo papalayo. Ginising ko ang lolo at sinenyasan ito na maging matahimik at sundan namin ang tumatakbo. Sinundan namin ito hanggang sa makita namin ito na pumasok sa isang kuweba. Hindi na kami lumapit pa at agad na umalis dahil delikado at baka yun na nga ang pugad ng mga aswang. Kaya naman umuwi kami ng lolo at napagpasya na magpahinga muna at mag-ipon ng lakas bago magplano. Kinabukasan ay parehas na seryoso ang aming mga mukha. Inihanda namin ang lahat ng aming kakailanganin. Bumili rin kami ng gasabayan at kung ano-ano pa para sa aming proteksyon. Bukod sa agimat ay may dala rin kami ni lolo na tig-iisang itak. Itinuro naman sa akin dati ni Lolo Gabo kung paano ang tamang paggamit nito upang maprotektahan ko ang aking sarili. Inihanda namin ang aming pisikal na katawan pati na rin ang aming pag-iisip. Sisiguraduhin namin ni Lolo na mauubos ang mga aswang at mababawi namin ang inay. Siyempre ay sisilipin muna namin kung nasa loob ng kuweba ang inay at kung wala ay doon namin ito susunugin. Kung ando naman ang inay sa loob ay mapipilitan kami na itakas muna ang inay tsaka sunugin ang kuweba. Alam namin na hindi ito magiging madali. May bahid din ng takot sa akin dahil maaaring ito na ang magsilbi kong kamatayan. Pero nangingibabaw ang aking galit sa mga aswang para sa kanilang mga nabiktima. Gusto ko rin na maipagiganti at mabawi ang aking inay. Ang aking emosyon ang nagtutulak sa akin upang maging mas malakas ang loob na gawin ang delikadong bagay niya ito. Isa pa ay may tiwala ako sa agimat na poprotektahan kami nito. Habang naglalakbay na kami papuntang kakahuyan, ay tahimik at seryoso lamang ang aming mga mukha ng lolo. Alam ko na kinakabahan din siya para sa aming kaligtasan. May takot man ay mas malala ang takot ko na baka pagdating namin doon ay wala ang inay. Paano kung kinakain na nila ito at pinagsasaluan? Paano kung makita ko ang estado nito na gayang-gaya kay Uncle Perding? Malamang ay hindi ko kakayanin. Baka tuluyan ng bumigay ang aking sistema. Sa edad na 13 anyos sa hindi ko maisip, nahahantong ako sa ganitong mga pagsubok. Hindi ko lubos maisip na ang tahimik naming buhay ay basta-basta na lamang magugulo ng mga aswang. Sana ay matapos na ang lahat at bumalik na ang buhay namin sa dati. Sana ay hindi na lamang nagbalik pang pag-atake ng mga aswang. Siguro ay masaya pa kami ngayon ng lolo at inay. Siguro ay wala rin mga pamilyang nawalan ng kadugo sa pinakabrutal na paraan. Siguro ay maraming inosenteng buhay ang maililigtas. Pero ang lahat ng iyon ay nasa mundo na lamang ng mga sana at dapat. Mga bagay na maikukulong na lamang sa mga salitang siguro dahil nangyari na. Pero napatigil naman ako sa pag-iisip noong huminto sa paglalakad ang lolo. Napatingin ako sa paligid dahil hindi ko alam kung ano ang dahilan ng pagtigil niya, gayong wala pa naman kami sa kuweba. Andito sila, apo. Nararamdaman ko sila. Nagtayuan ang aking mga balahibo at ako ay nanigas sa aking kinatatayuan. Hindi ko alam kung ano ang susunod na gagawin. Kailangan kong maging malakas. Alam ko na darating ang oras na kailangan naming harapin ang mga kaaway. Nararamdaman namin ni Lolo Gabo ang mga paggalaw sa aming paligid, ngunit wala kaming makita kahit na anino. Patuloy kaming naging alerto ng lolo. Panay ang tingin namin sa kanan at kaliwa. Maya-maya ay may narinig kaming parang mahinang nagtatawanan. Nakakatakot. Yun ang tanging mailalarawan ko sa kanilang mga pagtawa. Naiisip ko na ang pagtulo ng mga dugo sa kanilang mga labi habang sila ay bumubungis-ngis. Hindi ko alam ngunit parang naiihina ako sa takot. Kaya naman inilabas at hinawakan ko ng maigi ang itak na ibinigay sa akin ni lolo kanina sa bahay. Ang sabi niya ay iyong itak na iyon ang siyang ginamit ni Uncle Perding nung sila ay binata pa lamang. Hanggang sa may naramdaman akong biglang paghinga sa aking batok at agad na iwinasiwas ko ang aking itak.
Ngunit paglingon ko ay wala naman. Nagulat na lamang ako noong may marinig kaming malalim na boses ng lalaki. "Kamusta, Gabo? Si Soldi ba ang hanap mo?" "Wala na, Gabo. Patay na ang anak mo. Pinatay ko siya gaya ng ginawa mo sa anak ko noong binata ka pa lamang." Matagal kaming nanahimik ng mga aswang dahil hinihintay namin na manghina kayo ni Perding upang makapaghiganti kami sa inyo. "Ano ang pakiramdam, Gabo? Hindi ba't napakasakit sa damdamin ang mawala ng anak?" Nanghina ako sa aking mga narinig. Napaupo ako sa lupa habang sunod-sunod na tumutulo ang aking mga luha. Para akong nabingi sa aking narinig. Sa sobrang galit ko ay kinuha ko ang agimat kay Lolo Gabo. Basta ko na lamang itinapon ng gas at nilaban ito. Ang bawat lumalapit sa akin ay aking sinasaksak at pinupugutan ng ulo. Para bang pula na lamang ang aking nakikita. Hindi ko alam kung saan nanggagaling ang aking lakas, pero naibuhos ko ang lahat ng aking galit sa bawat pagsaksak ko. Hawak ko ang agimat habang nag-aapoy ang paligid. Maya-maya pa ay wala na ang mga aswang. Hindi ko alam kung sa paanong parang ko sila naubos. Paglingon ko ay nakita ko ang Lolo Gabo na may malaking kalmot sa dibdib, kaya agad ko itong nilapitan. "Apo, tumakas ka na pakiusap. Hindi mo sila kakayanin lahat mag-isa. Pumunta ka na sa Maynila at magpakalayo-layo ka. Nasa damitan ko ang address ng iyong ama. Mahal na mahal kita, Apo. Pasensya na kung hindi na kita masasamahan. Pasensya na kung hindi natin nailigtas ang iyong ina." Iyon ang mga huling salita na binitiwan sa akin ng Lolo Gabo bago siya binawian ng hininga. Ginawa ko naman ang lahat ng kanyang sinabi. Kahit pa nalabag sa loob ko na iwanan na lamang siya doon. Pero kailangan kong sundin ang utos ng lolo dahil tiyak na gusto niya na lamang ang makabubuti para sa akin. Hanggang ngayon ay dala ko pa rin ang sakit ng nakaraan. Pero kasabay nito ay ang bitbit ko na pagmamahal para sa aking inay at lolo. Sisiguraduhin ko na hindi mapupunta sa wala ang pagkamatay nila. Sisingilin ko ang dapat singilin at magbabayad ang dapat magbayad. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kalakbay. Maraming salamat.